Han? Na ako'y seryosong pangutana sa imo haron ba? Unsa man na, Han? Simba kog mamatay ko karon, Han. Maminjo ka balik, Han? Ug mamatay ka karon? Ay, di na ko maminyo, Han. Siguro, muipon na lang ko sa kuang sister. Ikaw, Han? Simba ko pud og mamatay ko karon. Maminyo ka balik? Ay, otro po kung di na maminjo, Han, o mamatay ka. Muipon na lamang po ko sa imong sister. Pisti kayawa ka! Saludo sa harap ng bandila, Kastila, kabang umaalipin sa alila, sinakop ng puti ang mga kayumangge.